Hello mga ka-John Arctic, kumusta kayong lahat? Nakapunta na ba tayo ng church? Basta Sunday, priority natin ang ating Lord Jesus Christ. So ngayon, magbuo tayo ngayon ng live PO for 30 to 650 na lithium ion battery. Ito guys ay 3.2 volts. Ito guys, 8 ka live PO4. Ito gawin natin na 4S2P 4 series 2 parallel. Kasi guys, gumawa tayo ngayon na portable power station. Ito ang aking gagawing battery. 8 pieces, every 1 each 6,000 milliamp. So 6 ang apat nito guys, para magbuo tayo ng 12 volts is 6 ampere. So meron pang apat, 12 ampere ang ating buuin natin nga live PO4 326550 battery, lithium battery. So una natin gawin, atin itong isa-isahin, i-reading natin ang kanyang power. Kunan ko muna ng mga plastic. Okay guys, kunan ko na ng mga sachet niya. At ito ang mga gamit niya guys. Ito ang BMS with active balance na ito guys, 100 ampere. At ito ang battery. So ito guys, 4:2P ito guys, 4:2P. Ito lang. Okay, wala washer, lagyan natin yung washer. Guys, okay, 4 series to parallel. Okay, so baliktad guys ha. Ito. Ito guys, dalawa 6 volts na ito.
Kaya natin ang battery holder. Battery holder. Yan. Okay. So ito guys, ating reading 9 volts nito. Okay, 982. Dito sa ibaba 971, 92. So balance yan guys pag malagay na ang BMS weight balancer. Dinisign ito guys, dinisign ko ito kasi pag mag-additional ko, madali lang, dito lang, dito. Okay. So itong isa guys, nilagyan ko ng masing tape kasi meron siyang problema. Pero try ko lang. So ito, design ko 4:2P to parallel 4 series para pag mag-additional ako, madali lang siyang additionalan dito. So, i-reading natin. So, may problema talaga itong isa guys. Pero pag ma-charge na ito, yan na natin ma-conclude. So, itong isa, 12.29. So, itong isa, meron itong problema. Subukan ko lang ito guys. Pag ma-charge, pag install na ang BMS rebalancer. Okay. Ay, lagyan pa natin ng battery holder. Okay. So, ito, pwede na. Mas napili ko ito na design guys kasi madali lang siya. Madali lang natin ma-series.
So, yan. Ito. Ang BMS dito. Guys. Ding. Yan din sa tester. So, 13. 13.1. Kasi mayroong isang medyo mahina. Mababa lang ang kanyang voltahe. Okay. So, reading ulit. Ito, positive. 13. 13.2. So, ito guys, ang mayroong problema. Yan, mayroon siyang 3.2. Galing. Okay na. Dito 6 volt. Dito 9 volts. 9 volts dito. Okay. Dito 13. Okay, ngayon meron na siya. Magkano na siya? Kasi meron isa. Okay. So, ito. Yan. Ang isa. Ay, baba. So, lahat natin yan. Yan. Yan lang isa. Baba kasi. Ito naman gawin. Yan. So, ulit natin. So ito na ang positive dito. Yan, 13.1. So mag-start tayo sa negative. Negative. Okay. Ito ang negative. Yan, 13.4 na. Okay. Galing, galing. So ito guys, negative. Dito ito sa negative. Itong pangalawa, dito ito sa positive. Pangatlo, ay ito ang B1. B negative, ay B positive, negative. Okay. So ito guys. Ito ang B negative, B positive. Positive 1. Ito ang positive 2. Ito ang 3. So ang pang-apat dito na sa last. Dito. Okay. So negative. Yan. So ito ang positive 1, B1. B positive 1. Yan. 1 yan. So ito ang 2. Okay. So dalawa na ang natin. So pangatlo. Ito. Ang pangapat ito.
yan. So ito ang pangapat, positive na. So yan. Ang kulang, nandito na lang. So kuha muna ako ng wire. Cable wire. So ito guys. So, ito pangalawa. So, ito guys, ang positive. Ito natin ito ilagay. Okay. So, lagay natin. Okay. So, ito B negative. B negative. Ito sa C, sa charger, sa ating charger controller. Okay? So, okay. So, okay. Fix na. Isa lang kulang natin. Ang sa para charger. Okay guys. Ang kulang ang sa C negative lang sa charger. Sa temporary rito guys sa C negative. Kasi nabusan ako ng malaking wire. Temporary lang ito guys. Yan. So, yan. Try guys. So, dito na ito. Check natin. Negative. So, ito negative. For sure. For sure. Tester. Yan. So, negative. Yan, 13. So, B1 negative. B1. 3.2. Okay. So, ito na. Negative. B1. B2. Okay. So, B3. B4. Yan. Positive. So, check natin. Parang hindi. Okay. Yan. So, ito ang negative. Dito ito. B negative ito. So, dito ito. Ito lang. Galing muna natin. May kalimutan pala. Ang sa B negative. Yan. B negative.
B negative. So, reading natin itong P negative at ito ang B positive. So, ito positive. Dito naman ang negative. P negative. Uy, may problema. Ay, no. Ka. Dito. Yan, 13. Ay, wala pa machok. Sorry. So, ito. Yan. Kala ko kasi. Okay. Ito. Ito sa negative. Yan, 13.1. So, kailangan natin na i-charge natin ito. Ang purpose ko itong DIY natin na battery, gawa ko ng portable na power station. So, ang solar, meron tayong solar. Kunin ko muna. So, ito ang solar guys. Dalawa ito. So, babad muna natin sa araw. Kunin muna natin sa charging controller. Okay? So, itong isa ka solar panel natin guys. Okay? Okay guys. Lagay muna natin ito sa ECC. So, ito negative. Ating charge guys. Kasi binabad ko na ang ating solar panel. So, ito ang positive. Yan, nag-on na guys. Ang ating controller. Yan. Merong 13 volts. Kita ba? Okay. So ito na ang cable natin sa solar guys. Dalawa kasi. Dalawa. So ito ang positive. Lagay natin sa positive. So okay, kunin ko na muna ang screw. So okay. Ito. Negative. Lagay natin sa negative. Ito, positive. So, yan. Yan, nag-charge na siya guys. 13.3. Tiktak. Okay. So, yan guys, 13.4. Malakas ang charge guys. Okay guys. Malakas ang kanyang charging. Yan. 13.4. So, ito guys, ang gagawin kong portable power station. 12 ampere. LiPo for 30 to 50 na lithium battery. Ito naman guys ang ating solar panel, dalawa. Yan. Yan ang portable. Kasi maliit lang yan guys. Okay. Lagyan natin ng power inverter. Okay guys. Kaya muna. So ito guys, ang ating power inverter with charger. Ito ang African's solar power inverter. Sulit nito guys, ang ganda nito, meron pang charger, inverter pa. Okay. Kaya natin ilalagay. Okay, dito. So ito ang positive. So temporary lang ito guys. Hinahinay lang ko kayo. Na-short niya. Okay. So yan. So dito ko na lang sa battery i-clip guys ang supply positive ng ating power inverter. Okay. O siguro. Yan. Ang negative dito naman. Dito sa negative din. Dito sa nut. Yan, umilaw na guys. Okay, so transfer ko dito guys kasi ang nut hindi pa na higpitan. Yan, umilaw. Yan, ang charge guys 13.4. Okay, higpitan ko ito muna guys. Tala.
Okay guys, nagpit na. So ilagay ko ito sa taas ng yan, 450. Okay guys, 13.4 nag-charge. 13.4, kita mo guys. Okay. At sa atin namang power inverter, ilagay natin ang kanyang output. So ito. Okay, mataas guys. 272, 274. Okay, kasi naka-high. Ilagay natin sa low. 227. Kita mo guys? 227, 228. Yan. Okay. At try natin guys sa mini stand fan. Ito guys. Switch sa mini stand fan. Yan. Okay. Ito ang mini stand fan. So, power on natin. Yan. Okay, malakas guys. Okay, yan. Yan ang gagawin kong portable guys na power station. So, ito. Charge pa rin siya. 13.4. So, check up natin ang battery. May minute pa. So, okay na. Normal. So, okay guys. Sunod natin na video. I-assemble ko na ito sa isang box para ma-portable lagi siya na power station. Ito, akin lang itong winiring at dinray natin. So, okay, epektibo naman. Okay. Maraming salamat sa lahat. At sa susunod, kita kits. Bye-bye!